nandito kami ngayon sa Majaz Park dito sa Sharjah. Nag-Sharjah boat tour kami kasama si Cebuanang Lagan. Nandito ako ngayon sa Majaz Park, kasama ko si Cebuanang Lagan. At nandito tayo sa boat tour namin ngayon dito sa Sharjah. I-experience natin, magliwaliw tayo, i-ikotin natin ang buong Majaz. At sana magustuhan nyo ang view, sana magustuhan nyo ang palabas para ito sa inyo. Tara! Wow, ang ganda ng view. Nandito kami ngayon sa Majaz at i-ikotin natin ang lugar. Shout out sa driver natin ngayon, si Awo from Bohol. Pero mahangin na dito at masarap magliwaliw. So nandito na kami ngayon sa Alcan. Nag-start kami sa Majaz Park, dumaan kami ng Alcasba. Ngayon nandito na kami sa Alcan. So ito ang view ng Alcan. Ramdam ko pa ang hangin, super nakaka-relax mag-boat tour dito sa Majaz Sharjah. Ang ganda ng view. Babalik na kami doon sa Majaz Park. Sa harap ng Majaz Park, ito ang nakikita natin. Nandun yung sunset.
ito ang boat tour namin sa Almanja, Sharjah. Nakaka-relax, nakaka-unwind. Pag nandito ka, mainit ang panahon, pero ang hangin, super bongga, ang view. Ang ganda ng sunset. Tuloy-tuloy ang takbo natin dito sa boat tour namin dito sa Almanja, Sharjah. Ito ang amphitheater dito.